O di May, o ay ano nakita mo yan, January. February. March, April, May. Oh. Magulan na lang pala nga yan. Ang hulugan mga 5. Palima po daw yan. Isang na bulan. Dapat ako lang pala niya. Hindi, kung kaya nindong di pa naati, okay naman magsabi ka mo kung pakaati. Pero kung kaya hindi pa naati. Mayo. Yun po, kaya magaraganda pa ang sitwasyon. Kung kaya. Ang babadong ay kulang-kulang sa lang. Yun po, makasalang. Basta mas ito sa way. Ay, bahala po ka mo, kung kaya po nindo, para maparay lang po yung Sarong kapila. gustos lang. Sabagay, parehas na lang po yan. Kung dikit na lang ako, maski sa pati, pwede na din yan. Oo, may hasan. May ratubangan lang. Hindi man nakita masyadong unyo ng bag. Para sarong gastos lang. Kahapigin. Ano, magang kang dapuna at sulak, umaati ka muna. Naku, aday ko nakahalata. Pero Salit man po siya ay. mas maganda talaga eh. Hindi pa naati ay. Ano yung maganda man ang... Ganda mo ang pagkain. Pero di man kita magarbong kung ano-anong handa. Basta makasal po kasi. Iyo. Yun na din po yan, Iyo, ano. di kami natahanap pa yan. Parehas man lang eh, magpati ka mag